What's up guys? So welcome to my new vlog. So before ang tanan, kung wala pa mo ka-subscribe, palihog lang, subscribe na mo. Karon dayon, i-post ang video, subscribe. Baby, it's 3 a.m. Had you on my mind. It's not the first time we've gone through this. Karon namin sa airport and pag matumi Cebu and matumi Cebu kay para matulog ug mangi lang. Kay asa kay ta mo ato jud de. So sa Siquijor jud amo ang atuan. So mag-stop lang mi sa Cebu para matulog and musimot lang sa hangin. Try lang mi sa Cebu. Ang boarding namo is 9:30 and nanami diri ganina pa mga 6:30 pa lang. Sayo kay di ba? Ana ka excited. Pero pag eskwela bitaw alas 7 ang klase, alas 7 pud mo maligo. Cebu lang, Cebu. So kami, dapat yung pamilyan. Naman sa Las Ticas. Alright, let's go. Alright, so nanami diri sa amuang giadto jud diri sa Cebu. Ang matulog. Oh, ay, lamig kay matulog ba? Grabe ka. Lipong tong kuan ay. So let's do a quick tour. And sugod ta sa gawas. Right, so muna yung door. Okay. And here's the kitchen. May tubig ba day? No, may tubig. May inom day. Ano yung ref? Wala unod. This is the CR. Ay! Ano yung mukhang kuhan? Si Ardre sa Cebu, kapag ma-board mi sa Davao, matulog Cebu, matulog lang na. So na ay murag mini kananan, right? There's the bed, the couch, and extra bed. Here's the TV. Nice kayo mga lights, murag nasa diskuhan bay. Right. Hey! And matulog na mi. See you guys tomorrow. Biyahe na pod padulong sa asa. Dumaguete. Here's the view outside. The next day. Hello, good morning! What's up guys? So it's early in the morning here in Cebu. So bago-bago pa umata kay kamera mong tulog eh. So today magsakay mig bus and padulong mi Dumaguete, and in Dumaguete magsakay mig barko padulong Siquijor. So guys, ang ilang biday dire. Unsang kakusog ang pressure sa tubig. Pwede na pang karwas, oh. Alright, so plasta namin sa bus. Ang biyahe is 6 hours day. Grabe kataas.
Daga nag-iog istorya ganina, wala din ako napindot ng play. So usab, take 2. So guys, nalamig Dumaguete, and this is not the final destination pa. Sakay kami o lancha, padulong Siquijor. And that's it. Mana nang pinaka katuan dyan ang grabe taas kayo ang biyahe. What's up guys? So na namin karon sa Siquijor and nag-check-in mi sa kalimut ko sa pangalan, ibutang na lang ako siya Dria. So muna lang beach side. And pakita lang sa inyo quick look sa amuang ginastayan. Next day. Hello, good morning. What's up? Time check 8:06 a.m. and brown out sa mong room mag-stayan. So nag-walking sa amin and doon lang daw ang Little Boracay sa mukhang gi-check-inan. So mukhang i-check pod Little Boracay. Istoryaho na to ang kambing. Lahi ang litubag. Oh, karon pa ka tubag. Ngawa na ko. Bukid Fields kay Dribay kay. Ang dala no. Oh, padung namig Amazonia. Among palungon ng kuan kayo. Murag padung nga jud mig Amazonia ni ba. So, naanami diri sa Paliton Beach. So, ilang tawag ni is Little Boracay. Murag siya Boracay nga Little Boracay gyud. Magaling kang kupal ka. Abagat season karon maungugaw. Mugaw siya. But when it's amihan, wala day kuan anang mga basura dito labay tanan